Hello po sa mga kababayan ko po na nandito sa Japan na naghahanap ng trabaho. Meron po kami nakaschedule sa Sunday dito po sa Tokyo office at Kanda Station. Ito po, traffic light job lang po ito. Kailangan lang po ng very basic Japanese po dito. 5 po ang kailangan namin at saka around Kanto area lang po ito. Medyo mababa ang salary na nakalagay sa job order namin pero naka-note din po na pwede pong negotiable po ito upon interview po. So sa mga gusto pong mag-apply, Sunday po ito, traffic light job lang po ito. Thank you. At meron pa pong isa. Ito naman po located in Shinagawa-ku at saka Hachioji. Operator naman po ito, tapos waste material recycling and cleaning. So, ang medyo mataas po ang salary nito up to 32 kalapad and may bonus din po ito. Conversational Japanese naman po ang kailangan dito. So, sa mga gusto po mag-apply, Sunday, March 9 po ito nakaschedule. Sa mga gusto po process ng visa or change of visa, available din po. May visa support po kami. Thank you.